Thank you. Natin si lord let us welcome the lord with our shout of joy with our shout of praise and we say hallelujah to the lord great to you lord we praise you lord this morning you are worthy to be praised lord hallelujah ibig sabihin, the thing has lost its shine, hindi na makintab, o yung iba, nawala na ng kulay, no? discolored, o kaya naman stained, narumihan, or damaged. Nasira na. Yun ang ibig sabihin ng tarnished. Na nawala na yung kintab niya, nadumihan na siya, or na damage na siya. Naalala ko po, uh, last month, meron po akong ikinasal ang venue po ng kasal sa Antipolo. Nung kami po'y bumibiyahe papunta dun sa kasal, umulan ng napakalakas. Kaya nga ang traffic-traffic, umulan ng malakas. No? Ang suot ko po, nakasuot ako ng, hindi ko na suot, sayang, hindi ko na alala eh. Ang suot ko'y sapatos na puti. Puting-puti. Yung madalas kong sinusuot pagkang Sunday, puting-puti yung sapatos ko na talagang pin pinaputi ko pa. So, e, eh, umulan. Pagdating namin dun sa venue, hinanap namin, medyo hindi ko kabisado eh, na, umasa lang sa GPS. Pagdating dun sa lugar, pagkapark kung ganon, tatawid kami dun sa venue. Naku po, putik. Yung asawa ko po, lumubog yung sandals niyang malaginto. <laughs> malaginto pa <yan>. lang. <laughs> Nakasandals na na, lumubog sa putik. Kaya, nagyahanap ka kung saan ka tatapa kasi. Pero kahit na anong iwas mo, kahit anong iwas, pagdating doon sa lugar, nung tingnan ko, ay, yung puting sapatos <laughs> na dumihan, na no? dumihan. Tarnished. No? Tarnished. We are living in a tarnished world. Tayo'y namumuhay sa mundo na narumihan na. Madumi. Kaya nga, minsan pwedeng sabihin natin, ang hirap mabuhay sa mundong ito. Nagpipilit kang maging malinis. No, sinisikap mong maging maayos, no? Maging banal, pero hindi. Ang hirap. Dahil we're living in a tarnished world. Pag sinabing tarnished world, anong ibig sabihin noon? It is a fallen world. Fallen. Yun yung term na ginagamit sa Bible, fallen. Ibig sabihin, narumihan, nahulog sa kasalanan kasi nung lalangin ng Diyos ang mundo. At kung babasahin natin yung creation account, everyday pagkatapos ng paggawa ng Diyos, ang laging sinasabi ng Diyos, "It is good." It is good. Sa bandang huli nung nalangin na yung tao, sabi, "It was very good and perfect." Perfecto yung nilalang ng Diyos na mundo. But when sin entered, nung pumasok yung kasalanan, doon na, it was ruined. It was tarnished. Nadumihan na. Sin and death entered. This world is fallen. At bilang fallen, dahil nahulog na sa kasalanan, anong nangyari sa mundong ito? There is no more absolute truth. Everything is relative. Yung truth ngayon, pwedeng bukas, hindi na. Yung truth sa isang tao, sa ibang tao, yun na hindi. Ibig sabihin, lahat ay depende. Nakadepende na everything is relative. Wala nang absolute truth sa pananaw ng mundong ito. Kahit na ang Panginoong Jesus, who is the, truth, the way, the truth, and the life, sa iba, hindi nila matanggap, hindi nila ayaw lang paniwalaan yon. But you know, of course, the truth of the Lord Jesus Christ is the truth. Dahil it is a fallen world, there is no more absolute truth, everything is relative. So ang nangyayari ngayon, we tolerate sins as a way of life. Way of life na to. Ito na yung sistema ng buhay, yung presensya ng kasalanan. Kumbaga tanggap na natin. Kasi kung titingnan natin, maraming mga bagay-bagay kahit na ito'y kasalanan sa harap ng Diyos, illegal naman eh. Kaya tanggap na natin pansinin nyo, halos lahat ng bisyo legal. ba? Diba? Binubuwisan. Pinagkakakitaan. Pero labag sa kagustuhan ng Diyos. Itong mga bisyo na ito. Ha? Sexual sins. Tanggap na tanggap ng lipunan. Ha? Tanggap na tanggap na. Diba parang eh, way of life na yan eh. Yung pagsasama ng hindi kasal, yung paghihiwalay, yung corruption. Corruption. Sino ayaw ng corruption dito? Sino ayaw corruption? O okay, kita nyo, minsan nagdadalawang isip na rin kayo kung ayaw nyo ba talaga ng corruption o hindi. Kasi tanggap na eh. Di ba? Pag nahuli ka, may traffic violation. Gre-ready ka na na ano ba? Meron pang ano ba? 100? 200? At alam, alam na halos... Kasi yun na yung sistema eh. Iilan na lang yung nagpapatikit. No? O minsan, makikipagtalo ka na lang at pagkang talo ka sa ano, di ba? You know, no? Pero, no? Sa, sa business, sa negosyo, yeah, may lalakarin ka sa mga papeles, sa mga ano, nakaredy na yung ano, pang under the... Ano, yeah? It is a way of life already. We tolerate it tanggap na natin. Tanggap na natin. And ito, dinagdag ko na lang, Ah, uh, ngayong daw buwan ng Hunyo is Pride Month. Pride Month. We celebrate pride. Alam niyo kung ano yung pride? Ano yung pride? Ha? Huh? Chicken? Ano yung pride? Eh, huwag kayong mahiya. Ano yung pride? Ha? Huh? Yung pagmamalaki mo, pagmamataas mo, di ba? Yun yung pride. Di ba? Pagmamalaki, pagmamataas. Pinagdiriwang buong mundo. Itong June ay Pride Month. Pride Month. Don't you know that pride is a sin? At yung pasimuno nitong celebration of Pride Month na to is the LGBTQIABCDEFG. No? LGBTQIA Pride Month. No? Kaya huwag kayong magugulat. One of these days, may nag-o-organize ng na mga parada, ng mga ano dyan, di ba? Ang, ang ipinagsisigawan nila, we are proud of who we are. Yun yung sinasabi nila. Pinagdiriwang yun. No? Pinagdiriwang. And I tell you, there is no pride in sin. There is no pride in sin. Yung pride pa lang, kasalanan na eh. Dudugtungan mo pa ng ibang mga kasalanan at yun yung ipag, ipagyayabang. Huh? We celebrate pride. We are really living in a fallen world, in a tarnished world. This is the world that we live in. It is tarnished. Katulad nung putikong sapatos na narumihan. Huh? Sometimes, pwede natin sabihin, it is impossible na hindi ka rin marumihan sa mundong ito. Because we are living and walking in a tarnished world. Pero, paano tayo mamumuhay dito sa mundong ito na makasalanan? Sabi ng verse natin in Hebrews 12.14, Sabi, Make every effort to live in peace with all men and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. Meron tayong tatlong lessons na makukuha dito sa verse na ito. Make every effort to live in peace with all men and to be holy without holiness no one will see the Lord. Three lessons from this verse. Una, our ultimate goal should be to see the Lord. Yun yung sabi ng verse eh. Diba? Uh, make every effort to live in peace with all men to be holy without holiness no one will see the Lord. Walang makakakita sa Panginoon. At habang nabubuhay tayo sa mundong ito, we encourage you, each and every one of you, that our ultimate goal, yung dapat na maging gugustuhin at layunin natin, should be to see the Lord. Yung makita natin ang Panginoon. And when we say it should be our goal, pag sinabing yun yung goal natin, ito yung gugustuhin natin. Ito yung pagsisikapan natin. Ito yung sisiguraduhin natin na makukuha natin. Well, sa ating simpleng pang-araw-araw na buhay, meron tayong mga goals. No? Sa pamumuhay natin, halimbawa, simula pagkabata, nag-aaral, ano yung goal ng mga kabataan natin? goal nila, makatapos ng pag-aaral. Yun yung goal. Pag nakatapos ng pag-aaral, ang next goal, makakuha ng magandang trabaho o kaya makapagnegosyo o kaya yung iba makapag-abroad. Diba? Yun yung mga goal nila. Pagkatapos nun, ang susunod na, na goal, yung magkaroon ng pamilya, magkaasawa. At pagkatapos noon, ano pa yung susunod na goal? To have a comfortable life. Yung madalas na sinasabi ng mga magulang, anak, para huwag niyong maranasan yung mga naranasan namin noon. Gusto namin maging maayos yung buhay niyo. We were used to it. Yung having goals, yun yung gusto natin. Yung marating yung mga goals na yun. Now, dito sa text na ito, ang sinasabi sa atin, our goal, ultimately, ultimately, our goal should be to see the lord dun sa mga pinapangarap natin na gusto nating mangyari sa buhay natin ang tanong nasaan ang panginoon doon sa mga pangarap na yan na gusto nating marating our ultimate goal should be to see the lord that at the end of the day at the end of our lives we will see the lord we will see the lord Now, kung yun yung goal natin, to see the Lord, anong ibig sabihin nun? Ano ba ibig sabihin ng to see the Lord? Tingnan natin yung ilang mga verses na magpapakita sa atin tungkol sa seeing the Lord. To see the Lord, it means to see and to enter the kingdom of God. To see the Lord means to see and to enter the kingdom of God. Sabi ni John chapter 3, mula 3 to 5, sabi, In reply, Jesus declared, I tell you the truth. Ito ang sinasabi ko sa iyo. No one can see the kingdom of God. Walang sino mang makakakita sa kaharian ng Diyos malibang siya ay ipanganak na muli. No one can see the kingdom of God unless he is born again. Again, ang pinag-uusapan natin, ano ibig sabihin ng seeing the Lord? Seeing the Lord is seeing the kingdom of God. And sabi ni Jesus Christ, nung kausap niya si Nicodemus, No one can see the kingdom of God unless he is born again. And then si Nicodemus, parang katulad din natin, sabi ni Nicodemus, papaanong mangyayari yun? Papaanong ang isang tao ay ipapanganak pa, ay eh, matanda na siya? How can a man be born when he is old? Nicodemus asked. Surely, He cannot enter a second time into his mother's womb to be born. Pwede ba bumalik ulit sa sinapupunan ng nanay niya para ipanganak na muli? Kasi ang sabi ni Jesus Christ, no one can see the kingdom of God unless he is born again, malibang ipanganak siyang muli. And then, sinagot ulit siya ni Jesus Christ, sabi niya, I tell you the truth, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. So, seeing the Lord is seeing and entering the kingdom of God. At ang sabi ng Panginoong Yesus, walang pwedeng makakita, walang pwedeng pumasok sa kaharian ng Diyos, malibang ipanganak siyang muli. Uulitin ko lang ito. Alam ko, nabanggit ko na ito uh, in the past. Tanongin mo nga yung katabi mo, born again ka na ba? Kasi ang sabi ng verse, kung hindi pa, hindi mo makikita ang kaharian ng Diyos. Hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos. Hindi si pastor ang nagsabi noon, binasa natin sa verse, No one can see the kingdom of God. No one can enter the kingdom of God unless a man is born again. So yun yung ibig sabihin ng seeing the Lord. Seeing the Lord means seeing the kingdom of God, means entering the kingdom of God. Ano pa ang ibig sabihin ng seeing the Lord? Seeing the Lord means having eternal life. Yung makikita mo ang Panginoon, yung kung ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi ng John 3.16, For God so loved the world, that He gave His one and only Son, gayo na lang yung pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya yung kanyang bugtong na anak, the one and only Son, sa ganon, sino mang sumampalataya sa kanya, Whoever believes in Him, hindi mapapahamak. Shall not perish. At yung kapahamakan na tinutukoy dito, impyerno yan. Impyerno yan. So sabi, ang sino mang sumampalatay sa kanya, hindi na pupunta sa impierno, Sa halip, but have eternal life. Seeing the Lord, kanina, is seeing and entering the kingdom of God. Now, seeing the Lord is having eternal life. Yung pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pag sinabing buhay na walang hanggan, yung buhay natin sa mundong ito may hangganan. Di ba? Natatapos yung buhay natin sa mundong ito. Pero yung buhay na walang hanggan, Eternity, walang katapusan yan. At yung buhay na walang hanggan na sinasabi ng John 3.16, yun yung buhay na walang hanggan, yung hindi matatapos yung buhay mo sa piling ng Diyos dun sa kaharian niya, sa langit. That is eternal life. At ang sabi dito, sino man, whoever believes, sino mang sumampalataya sa kanya, hindi na mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan seeing the Lord is having eternal life. And pangatlo, seeing the Lord, at yun yung goal natin, is to see the Lord. Seeing the Lord means to be saved. Ibig sabihin nito, maligtas. Sabi nung Acts chapter 4 verse 12, salvation is found in no one else. Hindi mo matatagpuan, hindi mo masusumpungan itong salvation, itong kaligtasan na ito. It is found in no one else. For there is no other name, walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao para tayo ay maligtas. No other name under heaven is given to men by which we must be saved. And what is that name? Jesus Christ. That is the name that is given under heaven by which we will be saved. Sa pamamagitan lang nang Panginoong Hesus Kristo and by that name Jesus Christ only we can be saved. Kung si, ang kung ang Panginoong Hesus ay tinanggap mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Seeing the Lord means being saved. Maliligtas ka na, hindi ka na mapapahamak, meron ka ng buhay na walang hanggan at yung kaligtasang iyan ay gugugulin mo sa piling ng Diyos sa kanyang kaharian doon sa kalangitan. At ang kailangan lang ay ang ating Panginoong Jesus. So, living in this tarnished world, habang nabubuhay tayo sa mundong ito na narumihan, dapat ang ultimate goal natin, at the end of my life, I will see the Lord. Sa dulo ng buhay ko, pag natapos ang buhay ko sa mundong ito, ang layunin ko, ang goal ko dapat, makita ko ang Panginoon. Dahil sa dulo ng buhay natin dito sa mundong ito, pag hindi mo nakita ang Panginoon, iba ang makikita mo. Alam mo kung sino? Ayaw niyo siyang makita. Maniwala kayo. Ayaw niyong makita yon. So dapat ang gustuhin natin sa dulo ng buhay natin ang makita natin ay ang Panginoon. Let us make this our ultimate goal that is to see the Lord, to enter the kingdom of God, to receive eternal life and to be saved. Pero ang sabi ng verse natin, yung Hebrews 12.14, sabi, make every effort to live in peace with all men and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. So, ang goal natin, ang layunin natin, sa dulo nitong buhay na to, makita natin ang Panginoon. Pero ang sabi ng verse sa bandang dulo, without holiness, kung walang kabanalan, walang makakakita sa Diyos. Without holiness, no one will see the Lord. Ano ibig sabihin to? Ah, may requirement. Gusto mong makita si Lord. May requirement. Ano yung requirement? Holiness. Holiness. Yun ang requirement para makita si Lord. Tanungin mo nga yung katabi mo, holy ka ba? Oh, sagot, yung tinanong. Oh, Oh, sabi, sabi, sabihin mo sa katabi mo ito. Pag hindi ka holy, hindi mo makikita si Lord. Hala ka. <laughs> merong requirement eh. Again ha, hindi ako naglagay ng requirement na yan ha. Binasa lang natin sa Bible yan. Ang sabi ng Bible, without holiness, no one will see the Lord. So kung gusto mong makita si Lord, merong requirement. Ang requirement, holiness. Without holiness, no one will see the Lord. Sabihin ang hirap namang makita si Lord. Let me explain this. Holiness. Holies. Holy is something that God is. God is holy. God is holy. Inuulit-ulit natin yan. Pinapangal, God is holy. He is a holy God. At dahil, because He is a holy God, it means there is no evil. There is no sin in him. Walang kasalanan sa kanya. And because God is holy, tandaan nyo to, because God is holy, nothing unholy can stand in His presence. Dahil ang Diyos ay banal, wala, walang sino man o ano paman na hindi banal yung makakatagal sa presensya niya dahil say banal. That unholy thing on our holy or unholy person will be destroyed by the consuming fire of His holiness. Mawawasak, masusunog sa apoy ng kabanalan niya. This is why hindi pwedeng mamuhay tayo dito sa mundong ito na punong-puno at naglalalangoy, nag -e enjoy sa mga kasalanan at pagkatapos, aasa tayo na makakarating tayo sa presensya ng Diyos pagdating ng panahon. No. Hindi pwedeng mangyari yon. People who think like that do not understand the holiness of God. Ang sabi ng verse, without holiness, no one will see the Lord. Ano pa ibig sabihin ng Holy. Yung sa original language po niya, ay sa Greek na sulat yung Bible, ang ginamit na salta yung hagiasmon. Ang ang root word non hagios, no? Root word niya hagios. Pag ini-interpret siya, it is becoming holy, set apart for God, itinalaga para sa Diyos, sanctified or consecrated. Ngayon, parang para naman ang hirap intindihin at ang hirap abutin yung description na yan. Kung bibigyan natin ng practical at attainable na meaning, holiness, it is being transformed by the Lord into His likeness. Ulitin ko, it is being transformed by the Lord into His likeness. Ito yung ginagawa ng Diyos sa atin na tinatransform transform niya tayo. Alam niyo naman yung transform, 'di ba? Alam niyo naman yung transformer, 'di ba? Nagbabago, 'di ba? Nagbabago, kotse, nagiging robot, 'di ba? Uh, you know. So, yung, yung uh, it is being transformed, tayo ay natatransform, transform at ang nagtatransform sa atin ay ang Diyos, being transformed by the Lord para maging kamukha niya, para maging katulad niya. Di ba napag-aralan natin in the past? Jehovah M. Kadesh. The God who sanctifies. The God who makes us holy. The God who transforms us. It is God who makes us holy. Ang Diyos yung gumagawa sa atin. It is God who transforms us into His likeness para maging katulad niya. At ano siya? Holy. Para maging katulad niya. So, lilinawin po natin mabuti. When we are saved, pag tayo yung naligtas, yung binabangit natin kanina, ha? being saved, seeing, seeing uh, the kingdom of God, pagka tayo naligtas, ang kailangan doon, yung ating pananampalatay sa Panginoong Yesus, when we are saved, pag tinanggap natin, kinilala natin si Yesus bilang ating Panginoong Tagapagligtas, we are saved, we are washed from all our sins. Hinugasan tayo. Kumbaga, para tayong pinaliguan sinabun lahat, sinampu, tinanggal lahat ng dumi. We are washed from all our sins so we can go to heaven to live with a holy God forever. Kasi kinakailangang malinis tayo kasi God is holy. Nothing, nothing unholy can stand before Him. So kinakailangang malinis tayo. So nung kilalani natin si Jesus Christ, pinatawad tayo, nilinis tayo so that we can go to heaven to live with God forever. Kaya sasabihin natin, ako, I am not holy on my own. Wala akong kabanalan sa sarili ko. But Jesus, the Lord Jesus, no? the Lord Jesus made me holy. Nung patawarin niya yung mga kasalanan ko, nung linisin niya ako, the Lord Jesus Christ made me holy when He saved me. Ginawa niya akong banal. Nilinis niya, pinatawad niya yung mga kasalanan ko. And being holy is something that we do not earn. Hindi natin ito pinagtatrabawuhan. This is something that God, through Jesus Christ, do to us. Ginagawa niya yan sa atin. No? Ginawa niya tayong banal. Dilinis na tayo para tayo pwedeng makasama ng Diyos dun sa kanyang kaharian, sa kanyang kabanalan. Pero yung kabanalan po na yun, this is something that must be seen dapat makita. Pinatawad na tayo sa kasalanan natin, nilinis tayo sa kasalanan natin, therefore dapat mamuhay tayo na pinatawad na at nilinis na sa ating mga kasalanan. We become holy in our everyday life. Sabi ng Philippians chapter 2 verses 8 to 10, sabi diyan, For it is by grace you have been saved through faith. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos, naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananampalataya. At ito'y hindi galing sa inyo, not from yourselves, ito'y regalo ng Diyos. Regalo ng Diyos yan. Hindi yan sa pamamagitan ng mga mabubuting ginagawa ninyo, not by works, so that no one can boast. Madalas kong binabanggit yan, ayaw ng Diyos na may pupunta sa langit na nagyayabang. Sasabihin doon sa langit eh, kaya ako nandito kasi mabait ako eh, di ba? Iba tayo eh, mabait tayo eh. Yeah. Ay ayaw ng Diyos ng ganun. Ay ayaw niya, ayaw niya may, no, sabi, no one can boast. Pero sabi ng verse 10, We are created in God's workmanship. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus, to do good works, which God prepared for us, which God prepared in advance for us to do. Sa Tagalog, ito yung, gusto ko yung translation ng Tagalog sa Bible ko. Sabi, tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Cristo Jesus, upang iukol natin yung ating sarili sa paggawa ng mabuti, sa paggawa ng kabanalan na itinalaga na ng Diyos sa atin noon pa mang una. So itinalaga na ng Diyos yan. Ang sabi ng Diyos, lahat ng ililigtas ko, lahat ng maliligtas, pamagitan ng biyaya dahil sa kanilang pananalig, Abi nilikha sa pamagitan para iukol nila yung sarili nila, iukol nila yung buhay nila. Dahil naligtas na sila, pinatawad na, nilinis na, ginawa ko na silang banal, therefore iukol na nila yung sarili nila sa paggawa ng mabuti, sa paggawa ng kabanalan, na itinalaga ko na sa kala una. Noon pa, yun na yung inappoint ko sa kanila, na pag naligtas sila, gagawa na sila ng mga gawain ng kabanalan. Kaya, kung totoong ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesus. Tinanggap mo si Kristo bilang iyong Panginoong Tagapaglitas. Nag-pray ka ng prayer of acceptance. Taas nga dito yung nakakaalam ng prayer of acceptance. Alam niyo yung prayer of acceptance? Yung sinner's prayer? Di ba yung pray na Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan, kinikilala kita bilang aking Panginoong Tagapaglitas. Yun yung nililid madalas ng evangelist. Ano? Diba? Nag-pray ka ng prayer of acceptance, dapat makita kung totoo yung pagtanggap mo sa pamamagitan ng iyong pamumuhay. Sabi ng 2 Corinthians 5.17, Therefore, if anyone is in Christ, pag ikaw ay nakipag-isa na kay Kristo, sabi, isa ka ng bagong nilalang. You are a new creation. Bago na. You are a new creation. The old has gone, the new has come. Wala na yung dating pagkatao, yung mga kasalanan natin, yung mga bisyo natin, yung mga kalokohan natin diyan. Oo, oo tinatanggap natin meron yan. Pero nung tayo sumampalataya kay Kristo, pinatawad na tayo diyan, sabi naging bagong nila lang tayo, may pagbabagong ginawa ang Diyos sa buhay natin. Sabi yung luma, wala na, the old has gone, ikaw ay bago na. Sabi mo nga sa katabi mo, nagbago ka na ba? Anong sagot? Sumagot ba? Oh, mahirap kasi yung tanong yung sinasabi, hindi, hindi ako sasagutin eh. O oh, sabi mo sa katabi mo, magbago ka na! <laughs> magbago na tayo. Magbago na tayo. Huh? I remember a conversation, meron akong kausap dati, a few years ago, Meron siyang kinukwento sa akin tungkol doon sa isang tao na kakilala niya na na grabe yung buhay. Sabi, grabe yung buhay. Nagda-drugs. Kumpleto ng lahat ng klase ng bisyo. Papalit-palit ng asawa. May mga naging anak na hindi pinanindigan. Panay illegal yung kanyang mga raket. Paminsan-minsan pupunta sa church kasi meron siyang mga kaibigan na nasa church o kaya naman pagka may mga okasyon sa church na i-invite siya, minsan nagbibigay din man ng offering and then nabalitaan na lang isang araw na tukhang. Ah, alam niyo naman, may panahon ng history natin na ah, usin tukhang. Natukhang. I mean, natukhang. Pin, namatay. Pero yun yung buhay niya. Pero sabi ng kausap ka, pero pastor, tumanggap sa sa Panginoon nung bata siya tumanggap siya sa Panginoon ng bata siya. In fact, sumunod siya dun sa prayer of acceptance when he was 12 years old. Siguro naman, Pastor, napunta siya sa langit, ano? Sa palagay niya. Hindi kayo mapalagay. Nabasa niyo na ba yung sabi sa Bible na hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit? Hindi lahat. Ha? O yung kababasa lang natin ng verse kanina, ha? ang bawat isang nakipag-isa kay Kristo, isa ng bagong nila lang. Wala na yung dating pagkatao. Dapat wala na yan. Wala na yung dating pagkatao. Siya'y bago na. Alam niyo, ang ikinakatakot ko, yung paniniwala na gano'n, pag ang isang tao, total nag-pray siya, nung merong evangelist na nag-share sa kanya, pag tao sumunod sa doon sa prayer na word for word, na verbatim, sinunod niya yung prayer. Yung paniniwala ng mga tao, pag nag-pray siya, kahit anong klasing buhay meron ka sa mundong ito, pupunta ka sa langit. Nakakatakot yung ganong paniniwala. Nakakatakot siya. Let me tell you this. Merely repeating the words of a prayer. Yung ulitin mo yung prayer na yun. That never impacts your life. Walang epekto sa buhay mo. It's not going to save you. It's not going to save you. A prayer of salvation can save. Yung prayer na yun, pwede talaga magligtas yun. If you really mean it from your heart. Kung seryoso ka dun sa prayer na yun. At kung seryoso ka doon sa prayer na yon, hindi pwedeng walang pagbabagong mangyayari. Hindi pwedeng walang epekto sa buhay mo. Magsisisi ka sa mga kasalanan mo at magwa 180 degrees ka. Mag-u-turn ka. Mula doon sa pamumuhay ng kasalanan. Hindi ka magtutuloy doon. Ang sabi ng verse, without holiness, no one will see the Lord. Sabi ng 1 John chapter 3, verses 7 to 10, at sana maging malinaw sa atin tong itong sinasabi nitong verse na to. 1 John chapter 3, verse 7 to 10. Ano so sabi? Mga anak, their children, huwag kayong maliligaw dito. Do not everyone, do not anyone lead you astray. Ang gumagawa ng matuwid ay matuwid. He who does what is sinful, siya na gumagawa ng mga kasalanan is of the devil. Sa dulo ng buhay niya, hindi si Lord ang makikita niya. Ang goal natin, di ba, is to see the Lord. Sa dulo ng buhay niya, hindi si Lord ang makikita niya kasi sabi niya, He who does what is sinful is of the devil. Because the devil has been sinning from the beginning the reason the Son of God appeared. Kaya nagpakita, kaya nagkatawang tao ang anak ng Diyos. Kaya si Kristo ipinanganak sa mundong ito, ipinako dun sa krus, namatay siya, inilibing at muling nabuhay. Para sa ganun, yung lahat ng sumapasampala sa kanya, sabi niya, the reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. Was sa yung ginagawa ng, ng demonyo na yan. Ano yung ginagawa ng demonyo na yan? Yung kasalanan. Gusto ng gusto wasakin yan. Ibig sabihin, mawala yan sa buhay natin. Huh? To destroy the devil's work. Seryoso yung mga susunod na verse. Verse 9. At seryosohin natin ito. Ito sabi, No one who is born of God will continue to sin. Gets natin? Gets? Huh? Walang sinuman who is born of God na born again na, kumilala na kay Kristo, no one is born again, will continue to sin, yung magpapatuloy sa kasalanan. Hindi pwedeng mangyari yan, ang sabi ng verse. Because God's seed remains in him, he cannot go on sinning. Hindi na siya magpapatuloy dyan sa kasalanan na yan. Because he has been born of God. Ngayon, yung verse 10 ayaw, ayo uh, ayaw natin na tayo maging judgmental. Baka naman sabihin nila ay judgmental tayo dun sa mga tao. Pero ito yung sinasabi ng verse 10. Dito natin malalaman. This is how we know. Dito natin malalaman kung sino yung mga anak ng Diyos who will see Jesus, who will see the Lord, kung sino yung mga anak ng Diyos at sino yung mga anak ng Diablo. Dito natin malalaman. Paano? anyone who does not do what is right, yung hindi gumagawa ng tama, yung hindi gumagawa ng matuwid, yung patuloy na mamumuhay sa kasalanan, anyone who does not do what is right, anong sabi ng verse? Is not a child of God. Ouch! All the while I thought anak ako ng Diyos. All the while ang paniwala ko anak ako ng Diyos all the while, ang paniwala ko dahil anak ako ng Diyos, makikita ako siya sa sadulong itong buhay ko na to. Anyone who does not do what is right is not a child of God. Nor is anyone who does not love his brother. Ang sakit naman, ang lungkot. Let us make it clear. Lilinawin natin ang gusto. There is no biblical assurance of salvation for any person whose life is not being transformed, whose life is not being changed, whose life is not becoming holy. Kinakilangan may pagbabago. Unti-unti Diba? Yung pinakalala naman natin nung nakaraan, well, hindi, wag naman tayong mainip kasi pwede naman nating sabihin, well, God is not yet finished with me. Hindi pa naman ako tapos. Hindi pa naman tapos si Lord. Kung meron, uh, hindi pa naman ako banal na banal talaga at wala nang kasalanan, hindi, hindi naman natin mararating yun, nagkakasala talaga tayo. Pero yung merong pagbabagong nangyayari sa buhay natin, uh, yun yung hinahanap dito. Uh, pero kung walang pagbabago at sa halip, nagpapatuloy no, uh, dun sa dating buhay, no, uh, anyone who does not do what is right is not a child of God. So, ibabalik ko sa inyo yung tanong, yung sinong kanina, sa palagay ninyo, yung pinag-uusapan namin na natunghang, sa palagay ninyo, nakita niya kaya si Lord? Hindi ko alam, hindi ako mapalagay. So, if our ultimate goal in life is to see the Lord. Yun yung ultimate goal natin, makita si Lord. And without holiness, kung walang kabanalan, hindi natin makikita si Lord. Therefore, we must make every effort to be holy. Yun yung sabi ng verse natin, yung binasa natin verse kanina in Hebrews 12.14. Sabi, Make every effort to live in peace with all men and to be holy without holiness. No one will see the Lord. Mahalaga to ah, mahalaga to. Pag sinabing make every effort, ang sinasabi dito, it is it will not be accidental na mangyayari sa iyo na basta best, ka na lang magiging magiging banal. Hindi sinasabi, sabi, if you're going to be to become holy, it is because you did you make every effort to be holy. You pursued it. Ah. Dito po sa yung yung version na ginagamit ko na Bible, yung NIV, New International Version, yan yung sabi. Ah, make every effort. Ang Greek word po niyan is diokete. No? Diokete, yun yung sa original language. Sa New King James Version at sa New American Standard Bible, ang use na ginamit ay pursue. Pursue. Huh? Ah, again, ah, sa NIV, make every effort. Sa, sa New King James at NASB, ang ginamit na pursue. Sa King James Version, ang ginamit niya na word is follow. Sundin mo. Sa ESB, sa English Standard Version, ang sinabi niya, strive. strive. Pero lahat ng words na yan, literally, it means to run after. Habulin mo. Yun yung ibig sabihin nun. Make every effort. Habulin mo yung maging banal. Habulin mo yung holiness. Pursue it. Strive for it. ba? Follow it. Habulin. Let me ask you, what are you pursuing in this life? Ano ang hinahabol-habol mo sa buhay na to? Kabanalan ba? Well, marami sa atin, of course, naghahabol na yumaman. Marami naghahabol na maging matagumpay. Marami ang na naghahabol nung kaligayahan nila sa buhay. Pero ang tanong ko, hinahabol mo ba yung kabanalan? Halimbawa, halimbawa, mahabol mo yung hinahabol mo huh? halimbawa mahabol mo yung kayamanan mahabol mo yung tagumpay mahabol mo yung kaligayan, makamit mo yung hinahabol-habol mo anong mangyayari sa magiging masaya ka sa buhay na to well okay nahabol mo siya pero in the end makikita mo ba si Lord o iba yung makikita mo Sabi nga ni, sabi ng Panginoon ni Mark 8.36, What good is it for a man to gain the whole world? Anong mapapala? Anong pakinabang ng tao? Makamit niya man yung buong mundo. Tapos, hindi niya naman makita si Lord. Mawala yung, ma, ang mawala sa kanya yung kaluluwa niya. Bakit? Napunta sa impyerno. Anong, anong mabunin? What, what can a man give in exchange for his soul? Paano kung makamit mo nga yung pangarap mo na maging masaya at maging hawa sa mundong ito pero hindi mo na makita si Lord? Paano na? That is why we have to pursue holiness. Yun yung habulin natin. No? But how are we going to pursue holiness? Paano? Meron lang akong ilang suggestions. Paano natin hahabul-habulin yung kabanalan? No? Well, sa pagkilala natin sa ating Panginoong Jesus, tayo'y nilinis, pinatawad sa ating mga kasalanan at dapat yun ay merong pagbabagong nakikita sa buhay natin. Yung pagbabago na yon na nagiging kabanalan sa buhay natin na makukultivate, makikita sa ng gusto kung meron tayo nitong tatlong bagay na ito. Una, I recommend spend time with the Holy God in prayer. Spend time with the Holy God in prayer. Kapatid, kumusta prayer life mo? Okay naman. Ganyan, lagi sagot eh. Okay naman. Eto tanong ko. Nasubukan mo nang mag-pray ng walang hinihingi? Kasi alam ko, nag-pray naman tayo. Lahat naman tao, nag-pray tayo. Pero madalas, I would say 90-95% of the time, meron tayong hinihingi kaya tayo nag-pray. Nasubukan mo nang mag-pray na walang hinihingi? Yung basta mag-spend ka lang ng time, yung hindi nagmamadali, kasi madal- nagpipray naman tayo kaya madalas nagmamadali. No? Yung mag-spend ka lang ng time, hindi nagmamadali, walang hinihingi, just thinking and thanking. Alam niyo yan? Just thinking, iniisip mo lang siya. And thanking, papasalamat ka lang. Thinking about how loving, how gracious, how faithful God is. And then thanking Him, pagpasalamat sa Kanya, sa mga ginawa niya sa buhay natin. Try nyo. Try nyo. Try spending time with the Holy God in prayer. Try nyo. Yung walang hihingin. Walang hihingin. Di ba tayo kinakabahan? pagka merong biglang mag-text, kumusta? <laughs> May kailangan to ng kumusta. <laughs> Marami sa atin, parang ganun lang kay Lord eh. Lord! Pagka tumawag na kay Lord, sabihin Lord, alam ko na. Ha? Huh? Try nyo. Yung walang hihingin. Just spend time with the Holy God in prayer. Just thinking, and thanking Him. And dito po sa ating church, sinisikap po nating palakasin. Sinisikap nating palakasin yung sama-samang pananalangin. Join po kayo. Yung sama-sama tayo magpipray. Join kayo. Dahil yun po yung ginagawa, yun yung ginawa ng early church. Kaya naranasan nila yung kamanghamang hanggawa ng Diyos sa kalagitnaan nila. Lagi silang nagsasama-sama sa panalangin. Join kayo. Attend kayo ng TGIF. Huh? Sama-sama pray tayo. And then, ano uh, nakaraan nga, sinerit ko to eh. Sabi nung 1 Samuel 12.23, yung first part, sabi niya, As for me, far be it from me that I should sin against the Lord by failing to pray for you. As far as Samuel was concerned, sabi ni Samuel ganito, If I will not pray, it is my sin against the Lord. Pag hindi ako nag-pray, kasalanan ko yun. Kung meron tayong pananaw na katulad ni Samuel, na pagkang hindi tayo nag-pray, nagkakasala tayo, eh, di, lalo, pag ano tayo, let's spend time with the Holy God in prayer. Second, I recommend, seek God daily in His Word. Hanapin natin ang Diyos sa Kanyang salita. Sa salita niya. Sabi ng Psalm 119 verses 10 to 11, I seek with you, I seek you with all my heart, do not let me stray from your commands. Hinahanap kita. I have hidden your word in my heart. Itinago ko yung salita mo kasi nga binabasa yung Psalms. Tinago ko yung salita mo dito sa puso ko. At diyan hindi ako magkakasala because of that. We maintain holiness. We live a holy life kasi dahil sa pagsunod natin sa salita ng Diyos na itinago natin sa ating mga puso, we will not sin against God. And in Psalm 19, verse 7, 8, hanggang 10, ito sabi, The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Ito yung pakinabang natin sa salita ng Diyos. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart, nagbibigay ng kagalakan sa puso natin. The commandment of the Lord is pure, is enlightening the eyes. Because the word of God, ang sabi ng psalmist, it is more to be desired than gold. More to be desired than fine gold. And it's sweeter also than honey and the honeycomb. Yung mga matatanda na sa iglesia, may kantayan. Um, sino yung mga matatanda na dito? Matagal na sa church. Kinakantayan eh. The law of the Lord is perfect. Converting the soul. The testimony of the Lord is sure. Making wise the simple. Yung verse 10. More to be desired are they than gold, yet and much fine gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. May sumasabay sa akin dito sa kadon. Mga matatanda na sa church ang mga yan. Huh? Yan. more to be this are day than gold, yet and much fine gold, sweeter also than hand. spend time with the Lord, with the Holy God in prayer, seek God daily in His Word, and finally, be doers of the Word. Be doers of the Word. Sabi ng James 1, chapter, 20, verse, chapter 1, verse 22-25, Do not merely listen to the Word. Huwag daw, ninyo, wag daw kayong tagapakinig lang. Sabi mo sa katabi mo, huwag tagapakinig lang. Ha? Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Kasi pag tagapakinig ka lang, dinadaya mo lang daw yung sarili mo, you're deceiving yourself. Do what it says. Gawin mo yung sinasabi niya. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in a mirror. Sino dito yung nagpunta dito sa church nang hindi tumitingin sa salamin? Taas ang kamay. Yung hindi nagsalamin. Uh, walang hindi, oh, <laughs> hindi, talaga no? confident ano confident no pero normally minsan nga sa sasakyan pag minadaan kang sasakyan titingin ya ah. tawos biglang bababa yung bintana may tao pa doon ano no, no so lahat tayo tumitingin sa bakit tayo tumitingin sa salamin para makita natin itsura natin pag nakita mo ay hindi ata pantay yung kilay ko ah kailangan di ba Ah, manipis yung aking, ano, ah, mayroong dumi. So, tinitingnan natin yung mukha natin sa lamin para makita natin yung isura natin at para maging maayos. Pero yung yun daw, hindi nagsasagawa ng saltanang ng Diyos. Tumingin siya sa salabi, nakita niya yung itsura niya, nakita niya merong dumi, wala siyang ginawa. Nakita niyang hindi pantay yung mukha niya, merong kailang ayusin, wala siyang ginawa. Tiningnan niya lang, pagkatapos na nakalimutan niya na. Ha? Huh? Anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in a mirror and after looking at himself, goes away immediately, forgets what he looks like. But the man who looks intently into the perfect law that gives freedom and continues to do this, not forgetting what he has heard but doing it, he will be blessed in what he does. Yung tao na tumitingin ng husto, sa sa banal na salita ng Diyos na nagbibigay kalayaan sa atin at pagkatapos isinasagawa ito at hindi basta lang kinakalimutan dahil ginagawa niya ito yung kinakatakot ko pagkatapos ng mahabang sermon ko ngayong araw na ito pag-uwi natin ay nakalimutan na natin kaagad ha ah, ah, binasawa kong haba-haba kasi ng sermon mo wala tuloy natandaan yung mga tao no kaya nakalimutan na pagkatapos wala nang nai-apply no? Batang sabi dito, kung meron, kalimutan nyo na lahat. Huwag nyong kakalimutan ito. Yung narinig nyo, dapat nyong ipamuhay. Dapat i-apply. Gawin yung mga napag-aralan. Kung anong nabasa mo, ipamuhay mo. Then, yun yung mga paraan natin na mapapakita natin that we are pursuing holiness. Hinahabol-habol natin yung kabanalan because without holiness, no one will see the Lord. In closing, magtatapos na po tayo. Meron pong isang tinatawag uh, silang mga Puritan writings. Pag sinabing Puritan, ito yung mga tao na gusto lang maging pure talaga. Gusto lang maging malinis kaya Puritan yung tawag sa lahat. Merong Puritan writings na ang pangalan nung, nung parang compilation siya ng mga prayers, The Valley of Vision. At nag nakara meron daw mga nakasulat doon ng mga prayers at mga uh, expressions ng mga uh, ng mga Christians at that time. Meron daw mga babasa doon doon sa book na yon, The Valley of Vision. Sa page 14, meron daw prayer doon ang nakasulat ganito. Kasi lumang-lumang -luma na to. Uh, nasulat daw to in the 1600s pa. Meron nakasulat doon, sabi niya, If I do not walk holily before thee, how can be assured of my salvation? If I do not walk holily, so yung, yung holily, ginawa niyang adjective. Huh? Kaya holily. Huh? If I, yun yung, kumbaga, old English ito, in 1600s way. If I do not walk holily before thee, how can I be assured of my salvation? Kung hindi ako lalakad, maumuhay ng banal, paano ako makakatiyak sa, kalitasan sa kaligtasan ko? And you know, that is a very good question. Magandang tanong yan. Huh? Kung hindi tayo mamumuhay na may kabanalan, kung walang pagbabago sa ating buhay, paano natin matitiyak na meron tayong kaligtasan? And our verse today answers that question in a very firm way. Very firm answer. Without holiness, no one will see the Lord. Kinakailangang maranasan mo ang paggawa ng Diyos sa buhay mo. Kilalanin mo si Kristo bilang yung Panginoong Tagapagligtas. At pag ginawa mo yan, mararanasan mo yung gagawin ng Diyos sa buhay mo na babaguhin ka niya and He will make you holy at yun yung ipamamuhay mo and you will see the Lord.